Welcome po muli sa aking channel na Simple Bakes. Gagawa tayo ngayon ng Oreo Truffles. Simple lang pong gawin ito, hindi komplikado, pero siguradong masarap at magugustuhan to ng pamilya ninyo. Gagamit lang po tayo ngayon ng 3 ingredients, condensed milk, butter, at Oreo. Start na po tayo. At sana po ay nagustuhan ninyo ang recipe natin ngayon na simpleng paggawa ng Oreo Truffles. Kung bago lang po kayo sa channel ko at hindi pa nakasubscribe, click lang po ang subscribe button at itap ang notification bell para lagi kayong updated sa ating bagong video. Salamat po sa inyong suporta at pagmamahal. Happy cooking, happy eating, and see you on my next video. Bye-bye po!